Happy Sabbath mga kaigsunan. I just want to praise the Lord for this wonderful Sabbath day. Nga naata din ni, ako sang gawato ni akong honor. At least nakagraduate na gyud ta. Sa makausap, maayong buntag karatong tanan mga kaigsunan. Kumusta naman mo nila? Nalipay ba ta sa ato ang gipahigayon nga voice of youth mga katanan? Are you revived? Are you changed? Nabago na mo? Pinarabili ko sa video na sa una. Supakiro daw sa siyang mama. Pero hindi na daw siya magsupak-supak. Manlabay na. Nabago ito? Sa delikaduha na, no? Pero naay mga puntos kinamuhi sa mga batan-on na kaigsunan na ginaan ko. Nadunay mga batan-on kani ang ilang una-una gahipas los batukan. Gahipas batok! Pero sa riyan, nag-appeal sila ni aning programa mga kaigsunan. Ilang debate nga ang Diyos mo nagbagong nga. Amen? So, kaya ito mo maigsunan. Victory cannot be gained by human effort. Bisag saan kami maigsoon na isa ka po ay New Year's resolution, New Year's resolution, New Year's resolution. Magsige na kag New Year's resolution ang labas na revolusyon. Madugay mahibong rebellion. Magsigig balik-balik kung saan hantod road wa pagyuding tao matuman. Magamputa. Amahan ng balaan, sugdi kami sa paghikap. Sugdi kami sa pagpangita. Sugdi kami sa pagiya. Sugdi kami sa pag-search our hearts, O God, and know our minds. That may the Holy Spirit will be inside today in our lives. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Daghang salamat sa atong singers na Los Himnos. Usay nini nga ng Los Himnos. Kay katong akong nakatanan Los Bastardos, the brothers no. Kanang Los, unsa man ang Los? Ha? Naim? Los? Ano, lagi ka ng Los, da ang nining anak. Niya ang Himnos, simple kayo. Him magana siya. Pero kaya sila, Los Himnos dito. Kaya mga singers mo kita. Pero ako yung magbuo, ang aking ngalan, Los. Tigil-tigil. Karoon ako na, human sa atong bautismo, pagkaninduta na, Jerusalem. Isa may gusto mo atong Jerusalem. 100,000 ang pamasahe pa ito rito. Kabalo mo mga kaigsunan, ang atong number sa ginabuhin mo, ano nag-ingon nga katong batanon pa ko ng Engkolod, maka-ato lang nito Jerusalem, makatapat kamong mga dagat warta, ayaw mo si bigbisita ng Palawan, kadagdan man natin sa Pagod. Dahil na si Branches de Palawan. Express pira kadala. Ayaw mo si atong makatod burangay, kay na-white sa dito. Kung ikaw kasi batanon mga kaigsunan, mas maayo ang mag-ipon ka at kung ka Jerusalem, tapat itong tubig na yung dimautismo sa Kristo. Unsa na itong nasapa? Jordan River. Bisita atong dapat na si Kristo, ang iyang pataylawas mga kaigsunan, dinimo ng Kristo ang katong dapat, diin dipayda ang pataylawas sa inyong Ginoo. Unang ako? Kaming mga pastors, taglaan ni Ginayon. Ang wish ako mabisita ang Mount Carmel. Kasagaran na kong dibisita, karamil ka dito. Kung nagaling mga tangon, mungutang ako, asa magkamato? Buhato kayo mga United States, pastor, buhato ka United States. Why balaan diha? Pastor, ganay kayo tumato sa New York, ganay kayo tumato ng Dakita, asa pa ganay mo, pastor, ganay kayo tumato Thailand, tinutanaw ko anong mga ilipanteng perting dagtua. Isa may nagkatong bol. Isa, dua at tulo. O, kanila akong kontek, nagbuhol mo Pag-adto na kong bol, maigsunan, unsa may pinakanindot na akong small. Anong kabalungan mo? Gusto mo magkakipag-parcel? Sa'yo na kayo. Tanawa na yung tapat. Tanawa na nagwala. Paglingin mo na, mamawa mo na. Kaya itong pag-adto na ito,
Nagtrabaho ko rin ng Apollo kabulan. Huwag yung kuilayin yun una. Ya first time na ko nakasakay aeroplano. Eh, nagtrabaho ko rin mananaw ko rin sa buhay. Kaya ang ating usa sa akong mga rason na ako magtuwan dito. Mutanaw dito target. Yan kay gilibre akong pamasay. Bipirti na kung sama sa aeroplano. Nagkasakay ng aeroplano? Ha? Ay na lang yun siya kay. Kamurat ko na kasaba dito. Kaya inig-ana ng aeroplano, pagpuyo ko ng ilang kusog kayo na sarap. Musukoy na siya ang imong tinay murag gugmog. Ako first time ko nakasakay, ingon ko sa pasero, ingon ma'am, dili na ibas, pero naman na sila proper seat. Ingon ma'am, pwede dito sa bintana. E tanaw na pining mga panganong rubanta. Basta kay paglupad mga kinsunan, ahilong kayo na plano kay ang kanin alam, mag-sit, magkaog babulgams, paso ka ba first time. Ang ating di mo, Diyos, di ko na kong gibayaran, why magbuo? Kaya tagsakay. Pag-ana yun sa, pagsakay yun sa bila, ingon ko, basta minawa. Ano madaw? Ikaw ano man? Ilang na papasabi ito eh. Ayun ito. Okay, dili kang sungit, mabulong na ka. Pero ikaduha, wala na. Na-orient na to. Ingon ang asawa na. Ano ka? Ayaw, kay iyak ang bayan. O gusto sila na dito magsaba, abalhin sila lain ni reklamo. Di naman ka. Iiyak na ka. This is my freedom. Basta kay pagsaka sa aeroplano, magod. Ya, hilong ba itong aeroplano mo? Ako rin nagsiguro ito, pag-abot na sa ibabaw, kita naman po, basta rin, magiging mahilang na gumawa, luta! Ang tausan, tawana. Kaya ko sila nila, man. Pag naon na dito, magiging first time. Pero pagkaseka na, wala na, nanghintay na ko, hintay-hintay na ko, kibaw naman ko. Kaya pag sunod, pag yun mo sa CR, basta nito, makuyawan ka kung saan. Kaya di magdadalawang saan eh. Musumay mo ko. Kaya man sila, na, mag-CR na dito. Kuya kay kasunod mo magdali, sumay ko kong ihi. Pero kaya paglaki na ko kabalong bakas. Makuha ba, dahil nagka-posting ka, hindi ka kabalong wagin. Nagulat ko nga na itaw mo agad. E kung saan mo ipag-address sa may lukot diha siya. Ano na ba ini? Nga pag-ihila ko mga kaigsunan, nalingaw ako kay mao mong pag-agi sa Davao. Anong sa Davao? Mutuyok mo ng aeroplano niya, makita mo ba ng balay? Kadong mo sa unaw na ito sa kabado. Mangihi ko kay ako waswasan ka ng balay. Eh asa ka rin mo? Nagakalingaw eh! Ihian ko pag-giplas. Shower. Ako na. Pero pag-abot na dito, naada na sila ginganilan po septic tank. That was just a wonderful experience. Unsa pa ka sa Jerusalem. Di na tayo maningit. Imagine mo, kinsa may taong malipay, kinsa may malipay na iksuna. Mutapat ng nagulawan sa Jerusalem na sama kasinaw sa bildo. Di ka makaingon. Mabito na kung gingon mga kaigsunan mag-Bible study ko. Pag-abot ng gamit ka ng imong Diyo, malak Diyo na. Magsige naman nagagalit. Ganit! Imagine mo nito! Nakita ka Jasper! Bilis ka mo ha? Bakit ba? Nakita ka posting mulawan na sabi na yung revelation? Imagine mo nito! Makakita ka dito sa bagong langit at bagong yuta mga batanod, isa sa pagpunuan na may 12 kaklaseng mga prutas, dilig na durian. Kaya karoon mo, ang Ginoo mga igsoon, di siya lahat magpag-inyo ng natilawan, nakatilaw na mong durian, nakatilaw na mong apple, nakatilaw na mong bek, pag-abot sa langit, kung mo na dito, maingon mo, naami sa una, apple na po din kabantay mo ng sabalay. Bawang sudana. Pagparehas ko sa kaistorya ng mga kinsunan ng nagingon nga. Iya mang permintin ginabukbok ang iyang mama. Adik man adik. Adik ang mga batanon iyang ginabukbok mga kinsunan ng iyang mama. Nagkadugay, nagkadray ang iyang inahan. Kada uli, hubog, kada uli, hubog, kada uli, hubog. Sumbang ko ng mama, pagwag ko ng mga kanay mo ng mama, dahil na.
Mananahi na yung taon ang mawang mama. Pagtahi na kaigsunan, abot na yun yung taon ng anak. Mama! Butaw ako! Ay, may mga anak inana, no? Murag makasugo o katabang ba? Mukaon ako! Ingon na yun ang inahan. Aw! Tayo ba? Inaon sa lesson-an na mong giandam, gikan na po trabaho niya, naubo po, kay gikag party. Masulat mo ng bataan, no? Kung ako, siguro kong anak, makalilisan. Tinalang kong sulti. Nga, wala, napatay naman niya papa. Eh siya, niya siya may siya. Pili lang. Siya, the first time na nadunggan niyang mama, hindi mapili siya. Kung siya ikaw nun. Isa usa sudan. Pili lang dia, nara dia, diandam na ko sa lamisa. Pagkauman mga kaigsunan, adto sa lamisa, hubog, pag-abri yun yung taon yan. Ginamos man. Isa rin talingin. Ito yung platitong gagmay. Ya, lahat na bang ginamos nga sakto ito bang gituok, ginamos, gitungtong ang koko. Oh, ito. Kung sa may imong giandam sa kuha mga imong ka na patanong kinimo kay pili lang. Ingon ang mama, pili lang. Mukaon ka ba dili? Example, ang atong pag-atos langit, pagpili na. Dili na pwede ni mo imutan sa imong sikatay na ganahan ang atong girlfriend, ganahan ang atong boyfriend, ganahan ang atong mama, ganahan ang atong papa mo atong langit. Dili! Gusto sa Ginoo, ikaw yun ang modisyon nga moadto dito. Kaganiha, nabalaka sila. Ako dyan din, nabalaka. Pag-abot din kita ng Jasper, Pastor, gamay na magtao. Wako'y problema kay kanang na-late karon kay gi-announce na nga ang atong divine na lasutso. Na-late na 6 minutes. Gitayman man ko ni brother, ni sister Juan, Roland. Sa plido ng kanigang sikaw. Sa pastor, na-late ka 6 minutes. O, ay straight. Lang uban natin, na-late ka 25 minutes, mas mag-sorry mo. Kaya kung tayo lang din magmahal kang niawit na mo, one may divine worship. Better luck next time. Better luck next season. Ay, lunggo! Kaya ang mensahe sa Ginoo magkaigsunan should not adjust. It should be that you should adjust so that the message of the Lord can be implanted to you properly. Amen? That is why the Bible says, atong basahon ang dalaan ng sulatan nagsulti mga kaigsunan. Una, salamat sa Los Himnos pagkanidutan. Karong alaw na lagi, kung sa ito oras lang concert, karon na naman po kung kadungog ang ilang pangalan. Nga nalipay ko nga, usa sa ilang mga singers, ang ilang mga anak, paluwis din ako. Salamat ko ha. Tanawa At ito po dito, napukoy paluwis dito. Gwapo nung dagang kay kagpaluwis, kay dili ka malangan sa trabaho. Pag ingutong isa dito, nasa dito, pagkuha na ko, passport, kung saan, English, pasok ka ba? Unahan ko. Ito mo man nga wapa ka-subscribe, o ni-subscribe mo kag Wamos, asa na mas gwapo, si Wamos o na to? O dili mo pag-subscribe na ko? Uban. Napo ko Facebook, Raymond Cabando, all. 4,000 na ako ang followers. Murag ang uban niyo, wapag-apil. Napako ko subscribers, 10,000 na. Uban niyo, wapag-apil. Apil mo. Huwag man may talinto sa ulan ako, supportahin ko. Kaya kung magkanda mo muna, supportaan ka mo. Amen? Muna, guwapo tayo yung ngalan, may lisdan, kay puros mo na yung mula. Kaya atin ako Los Himnos, singing group. Mga lalaki din po din mga Los Bastardos. The Brothers. Di ba ulit ang Isaiah rin yun? Isaiah po rin tayo, no? Ikanitaas po ang mga 30 butada di pangalan of Journey with Jesus. Isaiah 41 verse 13. For I, the Lord, kinsa ko na batanon? For I, tell me, for I, the Lord, your God,
It is a personal connection. It's not about, oh, Pastor Camardo preaches about this one. Pastor Camardo motivated about this one. Pastor Camardo does it. No! When you will follow me, you will die. Because I will die. Amen? Kung gusto na yun mong mamatay. Ha? When you follow me, you will be lost. When you follow me, you will be in distress. Kung musunod mo na ko, dili ka mo magsakro. Kung musunod mo na ko, makita niya yung papiyasan. Dahil suwayan people, mga inahan, mga amahan, mga binitaran, mga itabante, bisan kinsa man na lang yung bibutan, I want to tell you, follow the Lord Jesus Christ. Amen? And you will have the victory that you need. Dahil suwayan man yung sayo si Prophet Isaiah, for I the Lord, ako na inyong Ginoo, O Israel, kung sa inyong nilo ng itsunan, I the Lord will hold your right hand, saying to you, fear not, I will help you. Siya ang atong Ginoo, mga kabatanunan, siya ang mugunit kanimo. Muna giingon dito sa sayings, Belo touches my skin. So, sumpal. Ha? Who touches yours? Na may kanta, kaning Lucinos sa kabalutan ko daw, He touched me. Oh, He touched me. And oh, my soul. Nakikita mga Bisaya, ganahan man tag Bisaya, di-translate dito na sa Shining Heralds. Kailan mo ito mga Shining Heralds? Mga amigo po na ako. Karoon, kaya siya man lang, he-touch me. Hindi mo siya yung touch me. Gihikap karoon, kaya bisakin na ko. Iyang kita, oh, Biko. Oh, Biko. Pasti lang. Katong kantahan, di ba na? Mula-mula yung karoon. Ingon dito nagpang-puting kuta. Barabay naman ito sa mga kaisunan. Di kanta nag-week of prayer. Amen? Uy, magiging naman. Amen? Ang inayon nila kung para nagpusog mo. Kung ano doon, ang ato na voice of you, karoon ang culmination program mga kaisunan. Ang dakong pangutanan mga batanon mga kaisunan. Who touches you? Na-touch ba ka sa programa? Na-touch ba ka sa mga leaders? Na-touch ba ka sa kanindot, sa dagan? O unsa ba? Unsa may nakapahikap nimo mga kaigsunan? If God touches you, praise be to God. Amen? God is telling us, I will be the one to save you. Ako ang muluwas kanimo. I am the Lord your God. Ako'y mugunit sa imong tuong mo. Fear not. Ang unang nag-imbento ng fear not, si Jesus. Dili si Manny Pacquiao. Diba naman yung kadabaksin niya, no fear. Muna kanang dili mga kalawan, dali ragid nin ni dato. Pero kung di ka kalawan na bangkrap, madato ragid ka po. Kamong mga nag-take an exam, o niya nakapasar, niyang ubang nakapasar, kamunguan nakapasar, di akong kahadlot mo take, atong asawa, katulong na mag-take. Hapit na kanina ko ginarong mo sa wagan. Ayaw na pag-take. Pagtuman na lang, take-take. I-take sa Cagayan. Praise God. Bagsak. 74.5. Oh. Tunok. Tayo kang balay. South Cotabato ni Biyay Cagayan sa'yo kayo. Bagsak. Pagkauman. Ni-take na punog Davao. Kay buotan man ang iya. Buotan mo kung kuya ba sa una. Nagatago ako. Pati ako kutsi. May hambugiro gamay. Di ka magas. Kutsi. Aganang taksi. Ilan ko rin mong kaubang. Irkon. Taksi. Ngayon ako asawa. Ngayon lang ako asawa nga. Kung may kwarta. Uy. Call my mother. Mother, send me baby. Nakikila ko sa aking mama siya. Ay, sayo ka. Take of exam.
Praise God! Bagsak! Wala mong kapasar. 74 wapon. Ito lang. Ito yun. Lago ng imong bulpin. Di ka po ito. Kapo sige, uban-uban sa uyaboy na magsikabagsak. Wala sa kabaluan na. Karoon lang, at least giminyuan natin niya. Kaya nga pag minagdinyo, magbuwag. Lahig ginaw na itong mga bata. Lahig ginaw. May lang ganit, kaya gisugot na ko siya. Ari na? Yung ko ginoo, ingon siya, putik na mo po. Kaya may espiritu akong asawa, kaya mura may espiritu stagna. Mutik na mo po. Lusitek na po, din ko asal mo ka mutik. Matong panahon na mga tagsunan, amot mo po. Asal ka mutik. Cebu. Okay ni. Kaya kabili mo sa kamayo ang ginoo. When we let God control everything without fear, musugot na gani ka sa mga kinuuwi nga mawalaan ka tungod sa Ginoo. Mawalaan ka sa kusog tungod sa Ginoo. Nagkasakit ka tungod sa buhat sa Ginoo. I want to tell you, your disease will not bring you to death. Pero kung nagsakit ka sige kag ML, leukemia ilabas anak. Kapag isa kang semana nga sige tag bilar, naglabat ang atong ulo, naglabat inyong ulo, mga coordinators, mga BNY coordinators, mga facilitators, way tulong. Lamay ng atong presidente si Jade. Tanawa si Jade, muna na running bridge. Pero makita ba nimo nga nagsakit si Jade? Human pa ani. Human pa. Tanawa rin lunis, maglain na ng lawas ni Jade. Muchat na nito, please pray for me. Pero una ba tayo kabalakan? Wala! Kaya ngayon kalintura, tungod na siya sa resulta na nagbuhat ka sa Ginoo. Amen? Pero di kalintura ka kasi siguro kagawang Ginoo. Siguro kagkatog sa balay, pagting inita sa kagmukmuk, asa pa kang makita. Kanya na kalintura, mahulog nagtubig. Kaya mo nag-iingon sa Ginoo, this disease will not bring you to death. Because Jesus said, I am the God who will uphold you with my right hand. Unsa may pasabukan ng right hand? Position. Unsay pasabukan ng right hand? Kusog. Unsay pasabukan ng right hand? Highest rank in the Bible. Interpretation. Wala nimo na Ginoo. At sayon ka sa akong walang kamot, ingon ang Diyos, dirigo ka sa akong tuo. Moto niya itabo mga kaigsunan. Back to the ball game. Trabaho kog buhol. Nabuntis ang akong asawa. Ni-take sa exam. Uban sa panalangin sa Ginoo. Ang iya pagyong present number dito sa 3rd floor. Tigilan akong proctor. Kung di mo sugot ng proctor, doktor mo na rin. Gikapir dito, mo anong first baby na mo. Hagod na naman dyan. Kapoy na tayo, kailain din ang mamimili tayo niya sa katuig ba payanat, lain man ang taubon day kagungsa. Baon! Na-challenge ko. Ang kaya, delikado ni. Dili po rin maulawan ng mga kamaryo. Hago kay imo, murag 3 nights in 3 days. Nga inampuay. Amo, lilangod din mo na. Buntis siya. Lipay ko, buntis siya. Butang. Ingon ng doktor, dili pwede sir. Pemao na guna. Good. 3rd floor mga kabatan una, natin nilang kuwan. Buntis din. First baby, muna square juwas. Bulangon mo na. Mura rin tawag nagbalat sa padayon siya. Hinalang. Nga butan magandang mabana. Ino din ang gunitan ng batang. Basta kay tanang mga gulay, nagtanawag sa mga sa mundo na. Kaya kami sa una, di kami nga ni katambok. Tanang makakita na mo igsuon, lain ilang bation. Kabulong mo sa ilang reaksyon sa mga lasong asawa, di kami nga ni katambok, ni tambok na mayroon pero jukay. So naanay di kami, skills. At sa yun, kamaya. Kung makakita mo sa ating picture, di mo makaingon siguro mo, tao, gaya ka. Ibulis mo. Kaya tingin mo ba, makakita na mo. Magyangin, mag-ingon mo, gaba, una-una pa, una-una. Pa-school ako, di magtarong. Ay, ito, saka. Uban-sabang sa Ginoo, to make a long story short, God answered our prayer to our baby. And God answered our prayer. And I just want to be proud to tell you, na dili dako ang radyo sa kong asawa. 75. Amen?
gilaras dito. 75 ang general average, 75 ang satuan. Pag-abot ang sa patok, prop area 75. Ingon akong asawa, wala mo na problema, giingnan siya sa bayot dito pag-transact. Ingon din siya nga, ma'am, are you happy with 75? Kuya, lagi na akong asawa lagi. Ay, give mo pa-kumpiyansa na di ba dibati? Ilong-ilong mo na. Iya din kingnan. Sir, kung mo na ilabot ng graduate teaching, ipatubang ng 95 nimo sa itong teaching din. And I will tell you, kinsa mo daw ko ng duha. Kablo ko dyan ng 75, sir? Kanang 75, kaming mga Adventist, 777. Prayer. Wala man ni 88, sir. Yan karon. 75 ang grado tuod mga kaigsunan. Pero out of their teaching throughout their career, nga nagtudlo pa siya, wakay ginikanan nga nagreklamo, nga wa nakabasa, nga ni-graduate of kinder. Amen? Tungod dili sa iyang abilidad, it was because the God of Israel, the God of Abraham, the God of Jacob, the God of Isaac, and the God of young people was the God who will sustain you today, tomorrow, and forever. Amen? Don't be afraid. Ayun, kadlok mawadang kagtrabaho tungod sa Ginoo. Nato yung mga young people, yung pagtandagan din naararadyo sila din sila din Before ko mo padayon, hapit ako maman. Hapit ako maman sa first part. Third part na Nayo sa kapastor. Lingkod ako sa kapastor mga kaigsunan. Lamig isang tanaw-tanaw sa iyang gitanaw sa YouTube. Nainanok ayo, pagtanaw niya sa bintana mga kaigsunan, taong nagkadugo. Kung ikaw taon sa'yo na ni Muno naon, madlok mo abre. Madlok buka. Nagkadugo ang mga naong 13 pinuha. Yan ay nakita nga dati, I speak dun. Di ana ang pastor. Pasilang, doon mo sa ito doon. Sir, tapangi ko sir. Nakaristorya mo ba daan? Nagkadugo. Di abrihan. Sa doon. Kabalo ko, mga kay I speak sa mong luyo. Di pasunuti ka, pero ayaw di pa dilapis sa dili ko mangilagot mo. At di painom ng tubig, di pagkaon mga kaigsunan, di atinan sa kaong pastor. Pagkatotoo ng utan na siya, doon anong nagkadugo magka? Siya na magdukoy di patay sir. Ha? Asa man po mo? Sabi ko sir, patay na. Akong di patay. Iuntahan na po rin pastor. Unsa man po dahilan na imo siya di patay. Naglalis magod mo sir. Unsa man po inyong gilalisan. Ang among gilalisan na abay Diyos o wala. Nga nangutan ng pastor, ikaw di ay, ako sir, di niyo po mutuwa na Diyos. Nga katong akong gipatay na mo yun ng Diyos. Naalagi Diyos, di akong gipatay. Gusto pa ka Diyos. Karong taon, niingon na yung nung nagdugo. Ikaw sir, mutuwa ka na ay Diyos. Ingon ko siya, sa una. Karong, murag, actually, sa una. Ang punto mga tanon, malingaw ka lang nga istorya, pero ang punto na, sometimes, pero na yun na, nakaya, yes! Ariyo, sabat lipit, yes! What if lingkuran ka? Tuyukan ka 45. Asa rin kagasimba? Nga nagtuyo kang 45. May masulot ka, ako? Ay, sa una, dito, karon, uban na. Iyo naman ang kasalaan, don't be afraid. Nayuban sa to, mo iskwilag sa bayo kay mahalok pabagsak. Nayuban mahalok mawad ang trabaho. Tungod kay ilang dipili ang Ginoo. Igsoon, mas mahalok ka mawad ang trabaho. Di ka mahalok na Ginoo. Your wife will be together, but your God will never stay with you. Every time we will check him. Muna mo tanon, usay gingon ni Joshua, choose you this day. Whom will you serve? Kitang mga batayon karon. Usay ni kanta na to, it's, ready, sing. It's the voice. Go! Yan! And, amen.
Praise God. Oh, yes. So you are loving. Kinsa kuno daw? Kitang mga batanon. Karon kung ikaw ang batanon, pag-abot nimo sa eskwelahan, ikaw mo unang nagsupak, bungkag. Ikaw karon nagtrabaho ng batanon, ikaw mo unang nagsupak, bungkag. Iyo na malang sulatan, I the Lord will uphold you. Ako ang Ginoo nga mapataybo ka nimo. Ako ang Ginoo nga mapasaka nimo. And the best of it, I will be the Lord who will give you the passes to enter Jerusalem. Dagan sa ko gusto mo atog langit. Pero ang pinakadakong mga kaigsunan, dagan og nangasangit. Dagan nangasangit ka nato sa kalibutan. Kaya mas nakita nato nga kung kining kalibutan mo na finance, kining kalibutan mo na sustain, mas nakita nato mga kaigsunan nga nahimutang malipayon. I just want to end up this one with a story. Usa ka, nakadto na magsibok? Ha? Langit. Mabisa ato yung tuyog langit. Huwag mo atong subok. Karoon ka na may Amerikano. Ana na lang itong babae makaigsunan. Future! Future! Ligya sila. Gawas ng Amerikano. Oh! You're selling beauty? Ito may ingon po ito. Ingon siya, how much is your future? Cento. Lang ka, cento. Isa, I want to buy future. Ingon ko rin tinira. Well, what will you buy future? Beauty o pula? Hasta hindi mahal. Usay mga batanon, imbes kita may nagala sa minsay sa Ginoo sa kalimutan, ang kalimutan na minsay, maunay atong bila. Tanawang kalimutan ka rin, ako na lang ni isultidaan, kaya uban sa tuwa din eh. Wa pa manggin ng minyo. Tanawang din kalimutan ka rin, wa pa'y mga kasal, minyo na. Gibitit, gibala. Ang mga batanon karon sa kalimutan, mas nagana ng pagtagal ang naali ko sa gawan. Ilang dalon hindi sunod. Yung ka ang naa sa prinsipyo sindag, may ilang dalon nagto sa gawas, mga kaigsunan. Aron na himong panalangin. Look at your cell phones. Pila ka kabuok religious na diha. Pila ka buok dili religious. Muna gusto mo itong langit? Lantawa ang atong ipagtanaw. Adto mo sa inyong mga recent videos. May uban sa ito ang mga batanon din eh. Siguro katanaw ng mga pornography. May uban sa ito mga batanon din eh, mga kaisunan. Nalulong sa pagdulaan ng mga games, online games suguban pa. Mao pa na yung mga ilanan na gusto ka mo itong langit. Ayaw, yun ang mga kasulatan. I will be the Lord. Nagpamatuo na natong Ginoo sa langit. Na kung gusto ka mo itong langit ng kaisunan. Si Kristo nga nagpakamatay kanino 2,000 years ago. Ipasulod sa inyong kinamuhi. Sa dihan ang Ginoo na kasunod na. Let the light of God so shine. Nako'y nga pumunta ng mga batanon. Andam na bagyog kang mabago. Karong hapon natin bautismo. May I ask my wife? Nako'y ganahan kayo nga kanta? I-cut off na na jump.